Ay, tata! Ano di anak ka? Kidakman, tata, no? Talagamot lang analaing ka? Ana? Kulito man? Di ko na, tata, kidakman, no? Talaga nalaing ka? Pa-questionan ka man sa mo anseran? Ayap pa unay kan linggo baro kaya? Kaya mo nga sa una na ko? You are doubting me? You are doubting your own father? Ay, apo ay anak ka. Kasi nung pelang iti-knowledge ka. Ay, apo ay kinamla na magbuli mo na anak ka. Nakalalain ka. Katsinat kong malaam. O dilain siya. Ayap pa unay kan. Lindo aya. You are going there. I'm now going here. Ano nga you go there and going here, tata? Ayap pa ulit. Nakapsok ka talaga anak ko. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Alang arot, anak ka. Ibanat mo mang arot. Di kita salsalot. Sodom no, talaga nga kaya mo ka kitang daman. Ano, di mo kaya tagpa-question sa ako di mga ramit. Di question ko sa pwede mga sero na anak ka. Ala, give me some. Ano nga, give me some. Apa arithmetic, haan? Tagalog dati, pa-question ko king katata. Ano nga arithmetic anak ka? Give me some ko na. Ala, itira mo ang anak sa sudam. Di pa ulit, pinutot ko na. Dati na question ko. Ano ang pambansang hayop? Ano ang pambansang hayop? Ayaw pa unay. Burkanak ka. Medyo komplikado dati nga sa lutsuda. Kung di matanda anak na inadalma, di elementary kamkas na. Pambansang hayop. Unay, burka. Marigata na kawan. Awan inadalmi nga kasta. Ikanak na tangarot tiklaw na nakaw. Ikanak tiklaw. Ikang kalat ng arot tiklon, tata. Ito ay nagsisimula sa letter K. K? Kaya pa unay K. Mangrod K. Kaya mo naklaka. Kangaroo. Mali. Kaldeng. Mali. Ano nga? Karnero. Mali. Kuneho. Hamal. Mali, tata. Ikang kapay kinay sa ngaklo. Ito ay may malaking sungay. Ay, may malaking sungay? Ay, paunay na nakukitak simple na. Kangaroo na may malaking sungay. Mali. Kalding na may malaking sungay. Mali. Karnero na may malaking sungay. Mali. Mali, tata. Ikang kapay di mauding aklo. Ito ay kumakain ng damo. Kumakain ng damo? Ay, kinaglagan na nakaw. Kangaroo na may malaking sungay na kumakain ng damaw. Mali. Kalding na may malaking sungay na kumakain ng damaw. Mali. Karnero na may malaking sungay na kumakain ng damaw. Mali. Kuneho na may malaking sungay na kumakain ng damaw. Hamal. Sirit kan, tata. Ay, paunay na nako. Tsaka mo dati. Sirit rotan, sirit. Ang pambansang hayop ay kalabaw. Ay, kalabaw? Wow! Ayan po, nagsisimula sa letter A. Kulang kumamang kami na anak ko ng Ilocano. Sa sino English? Ayan pa unay. Ngamahana. Mabalin pa itibaka. Kung mabalin itibaka, anak ko, apay ko nang. Ang magsinagdumaan da. Tanunutaw. Tinwang. Kaya na tagarado. Katibaka, kaya na magtagarado. Tinwang, kaya na tagmuriske. Katibaka, kaya na magtagmuriske. Agpada na ba iti takke? Dadak na labasit, tinwang. Ay, apo, agpada na ba nga kaya na bumuyod iti paduyas kinunas. Ay, apo, iso nga deka libro anak ko. Ikam. Ita, ang pambansang hayop, kalabaw at baka. Noong talaga na mistram, ibang to kanya tasaktot mangungat na mistram. Paunay? Buwan tata, inayin ko to libro. Kung nagtungar sunatag to kalabaw at baka ang pambansang hayop. Imbaga ni tatang ko alando kung nagtungar tata.